everyone! So nanata karon diri sa screen og tudluan ta mo og unsaon. So tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit ng PixArt. So sample lang po yo. Tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit. Sample po dito ito. Very simple ito. So kung interesado ka po dito sa video ito, then just please keep on watching. Ayan po. So, ang susunod dapat may PixArt ka na app. PixArt. Kung wala kang PixArt, download ka muna. Tapos balik ka dito sa video ko. So, dapat may PixArt ka na app. So, click mo lang. And, pili ka ng photo na ika-crop mo para gagamitin mo. Or imong gamiton para sa imong edit. So, kanya itong pilion. Ato siyang i-cut out. Person ato yung pilion. So, ato lang siyang iklaro o erase para ninindot ang yung outcome. So, okay na taan niya. Ito lang i-save para sa itong gamiton sunod. Save to stickers. So, back ta. Back. And karon magpili ta og background. Tara de, free photos. So, kanitong pilion. Kaning clouds. So, kuha sa ta, crop and square. Square atong pilion para sa itong profile picture sa FB. Depende. May mga pilihan na dira guys. So, add photo ta. And ito itong gisave. Mana siya? Oh, yeah. So, before that, charot, mag-effect sa ta. And itong gamitin is Badlands. Pingintaan lang Badlands guys. Na siya sa Magic. Na siya sa Magic niya, Badlands. Yan na. So, kana siya. Colored siya. So, ato rang kuhaan. Click lang nga ng tulo ka dots. And ana, para medyo siya cartoon. Okay mo po anong color. So, ano na siya. So, itong himuon karon is mag-add tag sticker. And itong pilion is kani ang neon wings. So, mag-wings ta karon. So, nakita ninyo ang eraser sa baba. I-click na siya para ilimpyuhan ang side dapit sa buhok. So, okay na siya, di ba? Ano siya? And then, add kaglaing stickers. And, pili ka og. Kani? Pili ka og para sa crown sa imong head. So, mano siya kung napili. And, i-reason lang siya ang nasa tuwangan sa imong naong para mo siya true. So for me, okay na siya. And add ang taglaing taog laing na sticker. Glitter. Then, ato lang siyang i-blend, i-screen. Mag-erase lang ta. Kung asa dapita ang part ang nainaw. So dito ta mag-erase. Sa side.
depends on you kung ano nga style niyo ha, pero ano na siya ayan. Ano. So okay na siya para nako, para sa ko ang profile. Click. Okay na siya. Tadan! Done. Save. Tadan! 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 So, mano na siya tang i-profile and salamat kayo sa pagtanaw o palihog og subscribe. Don't forget to subscribe.